Ito yung malalaki. Uy, nalaglag pa. Sama. Ano ako na pinanalig mo ka? Ba't Maxine? Ayun. Max. Kakantalaglag. Paso. Ito, malaki to. Uy, muntik pa. Nakakain ka naman. Good morning mga kuys! So welcome sa ating vlog para sa araw na to. So for this vlog, kasama natin syempre mga batang prombi. So kukuha kami ngayon, mag-harvest kami ng mangga at saka santol. Syempre kasama natin sa vlog na to, naka-ready na si Jake. Jake, hi ka Jake. Hi. Ayan, naka-ready na yung kanyang sungkit. Syempre nandito rin si Harriet. Say hi to Harriet. Hi ka na sa video natin Harriet. Siyempre kasama natin si Nacy. And isa sa batang from DC, Maxine. Ayan. So shoutout nga pala dun sa dalawa na nagkukutuhan dun sa gilid. Ayan. Shoutout to Rosa and of course to Timaylin. And shoutout also to O'Neil. Okay. Mga batang from D, alam nyo na. Tara na. Tara na mag-harvest ng mangga at santol. Okay, so ayan na mga kuys, papasok na sila sa kuhanan ng mangga. Ayan. The struggle is real. O sige, pasok doon anak. Dahan-dahan ka. Siyempre. Sige na. O yan, wala na hangin. Pasok ka na. Baba mo yung ulo mo. Baba mo. Saglit lang. Okay. Okay, so ito na nga sila. Guys, ito yung kukunan namin ng mangga. Ayan. So ayun, may nakuha na si Maxine. Lagyan mo dyan muna Maxine. Ayun, nakasungkit na si Jake. Sige, tagapulot kay Nacy. Mangga. Ay, pumupulot. Doon. Ari pa pala ka mabin. May ayaw. Pinanghihinit daw pa. Hindi ito yung kabila. Kuhanin nyo na dito Tabit na kayo, yan. Yan ko naman Jake. Hala, parang may pugad. Hindi mo naabot yan Jake. Oo. May pugad. Ating hindi. May pugad. Ano may pugad? So ito na yung mga nakuha nilang mangga sa kapitbahay. Nahuli na sila ng kapitbahay. Marami pong salamat sa may-ari ng mangga na pinagkuhanan ng mga batang from D. Are, dandan. Dik, lagay mo sa ganun mabilis. Pipicture ako. Ayan. Sige naman na doon, bilis. Ako na pa yan, maliliit. Dali mo ba? Kuha ba tayong santol? Kuhanin yung mga mangga, Maxine. May mangga pa. Kunin mo nga Janela yung mangga. Hindi kaya hawakan. Janela, dali mo kayo, no? Lagay mo lang doon. Okay, so ngayon naman mga kuys, mag-harvest na kami ngayon ng aming santol. Jake, dito na lang tayo Jake. Ayan, so ito guys, ito yung binlog natin nung buhay from D001. So taniman ng mga
prutas, meron tayong bayabas. Ngayon naman, madami kaming santol mga koy. So, ha-harvest na naman ng mga batang prom D. Okay, ayan, ang daming bunga ng santol natin mga koys. Kunin nyo na. Kung kayo nakupinis, tagapulot kayo. Tagapulot kayo ni Jay, kayo kunin nyo yung mga nalalaglag. Sasapuin nyo dapat ha. Jake, doon ka sa kabila. Marap ka dito, Jake. Okay, si Jake ang kanilang tigasungkit. Mali, Jake. Ayan, tagapulot si Maxine tsaka si Nacy. Kamukha mo si Manong Tonyo na si Ramburat. Yan, ay, mahuli eh. Yan. Ay. Maubos na yung dami. Ano? Sino sabi nun? Hindi mo makita. Ito mo magbabago. Ano ka ba yan? Wag na kasi yun na oh. Ano upa niyan? Yun, yung ginawa mo kanina. Ito na lang. Ayan, yan, sige. Ayun pala si Tay. Kadami-daming bunga eh. Kunin nyo yan. Garit! Madakot pa rin. Oh, Garit, alis! Dahon na may sinungkit mo, Jake. Abutin mo na lang. Abutin mo na lang. Hindi na nga abot. Okay mga kuy, so ito yung ating puno ng santol. Ang dami niyang bunga. Matamis to mga kuys. Ayan, pwede rin to guys pang sigang sa mga ano, pang-asim sa mga ulam. Pwede rin to. Ayan. Ate Maxine, sige nga i-okay mo. Wag. Abot mo sa kanila. Ito yung malalaki. Abot mo sa kanila. Uy, nalaglag pa. Saan mo? Ano, ate Maxine, may libre na ako. Ate Maxine. Ayun. Max. Kakandalaglag. Pasok. Ito pa malaki to. Uy, muntik pa. Nakakain ka naman yun. Malaki. Ayun pa, kunin Jake, bilis. Bukas sa'yo tingin. Ayun, sulit natin itong malalaki sa taas. Ha? Araw-araw ako nag-merienda. Sinati. Okay mga kuys, kung kukuha na kami siguro ito lahat ng bunga to, pwede namin benta sa palengke. Dami oh. Siguro mga kahit 50 kilos makakakuha kami sa puno na to. Yun, ano yun? Bakit? Ay, baka bumigay ah. Harriet, gilid ka dyan. Sirit ka dyan natin. Yan, kunin natin yung mga malalaki sa taas. Ito. Uy! Oh, Franco. Ay! Ay! Ako nito, oh! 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 Oh, dapo! Aray! Hindi na yung sarili ko. Ang dami na! Dali! Dapo! Sa kamay ko kahapon. Oo. Uy! Okay, ayan. So, pwede na yan. Mamaya ulit pag kinulang, kukuha ulit kami ng aming santol. Pero for now, food trip muna tayo. Mukbangin na natin yan. May nalaglag pero may sana. So ito yung aming nakuwang mga santol tsaka mangga. Ayan. So magpo-food trip na ang mga batang from D. Siyempre kasama din kami. Madilim mo. Magpakinintay natin. Food tripan na. Ang klase sa usawa mo, Jake? Toyo. Toyo. Akin to isa asay isa. Akin to sa malaki. Ay, malaki yun. Oh, ayan. Sino kamay mo ha? Dahan-dahan. So, saan? Ayan. Food trip na kami ng aming mangga. Huwag niyo harangan dito ah. Ma, si mama na lang mabalas ka ng mga
kagatid na nata. O Jake, pakita mo na dito bilis. Tuloy mo yung toyo mo, sausaw mo, tapos kakainin mo. The best sausawan ng mangga kay Jake ay... Dito sa taas, Jake. Pakita mo sa camera. Toyo, tsaka... Mangga. O, game, Jake. Sausaw, kain. Tumakda sa mic. Mga kuy. Ikaw, Janela, kain ka doon. Sarap pa. Sarap. Doon na kayo. Iatras nyo na. Para makita kayo lahat. Uy! Yan, lagyan nyo nga lang dyan. Sarap pa. Dapat kasi ito lang. Maalat konti, tapos may... mga bata. Alam na ibang puno na pala. Kaa. Kaya ko mga ka. Nilagyan mo ng ano sa ano. Pakuyas nyo to, oh. Ito na. Na, tinakpan. Singkili. Ba't nga, punta ka pa sa amin? Harap ka na sa camera. tayo ano. Toyo, diba? Tara, kain tayo mangga, saka santol. Wag ah! Sampol nga lagi yung sa toyo. Sarap po. Ano sumisipa? Gago. Sarap na sausawan, no mga kuys, oh. Sili. Na may asin, na may mantika. Sarap. Agad. Ito likot. Ba't gano'n? Ayaw nga nakakagilid. Sigupin nyo. Kamukha mo yung lolo pungay mo. Lolo pungay. Alam mo? Sorry to. Ay, tinakpan na. Sino may kasang gulo? Tapay na. Mga sumalit. Isa pa mga kasol. Disa. Dilon. Lado. Ay, mag-isip. Ay, sige, sige, tundang. Sabi ko ayaw ano. Nakita ko. Hindi naka-online. Tago ka tuloy asal eh. Ano yung isip natin to? Sabi ko ayaw para ano. Oo. Sabi ko papunta naman. Okay mga kuys, maraming salamat sa inyong mga panonood sa aming vlog para sa araw na to. Nakasimba kayo sa aming mangga tsaka sa santol. Ayan, special shoutout nga daw kay Sara Gaculais. Ayan, from Team Eileen. Ayan. And of course, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta kay Kuys Rod. Sa mga nanonood at sa mga bago nating subscribers, maraming salamat. At kung bago pa lang kayo sa aming channel, don't forget to subscribe! Again, this is Kuys Rod na nagsasabing, maikli lang ang buhay! Enjoy natin yan! Bye-bye!